guys, welcome back again to my YouTube channel, Maridel. Hi guys, ayong hapon guys, mag-transfer tayo ng plants natin guys. Hindi pala ako guys, si Bensyong lang pala. I-transfer niya yung plants sa, kasi tingnan nyo guys, sira na yung kanang flower pot. So we need to transfer it there bago. Bumili kasi siya kanina. Ayan yung niya, lupa. Yan sa kabilang sako is the lupa. At saka yung fertilizer like yung unsa nang gabas doy? Power soup. Hindi ba yung basta yung something like fertilizer guys, yan i-transfer niya. Ay, ikat man good na siguro doy. Yung Palmira namin guys, that was given by my modra. Ayan, i-transfer namin yan kasi maliit lang. Careful huy. Manong dana po ka maghiwa. Oh. Ayan guys, diba yung Palmera kasi maliit lang siya. So i-transfer natin sa malaki. Ayan. Ayan na guys, yung ating Palmera. See? Yan guys. Lagyan ng ganyan yung kuan ba guys, yung maggabas ng kahoy, ano may Tagalog maggabas doy. Abi yung bang mag power saw ng kahoy guys, yun 'di ba may mga yun. Yan ang nilagay niya diyan. Lupa in there. Diba maganda yung Palmera guys. Tapos ito din guys snake plants. Kasi ang nilagyan is yung lumang balde. So i-transfer din niya doon sa bagong sa bagong flower pot. Hello everybody. may dumating naghatid ng gulay. Yung di ba waka kita sa vlog. Ayan siya guys, naghatid ng gulay. Hello everyone, welcome to my vlog. Mag-sure ba? Artistahin magka guys. Ay guys daw. Ayan. Wait muna guys ha, kasi magbayad muna ako guys. Pila man nakabangan dai? 19 po. 19? Anyone who wants to inquire wants to buy tangkong. Special tangkong na siya because sa ganisa upland. Upland. Nag-ano siya ng kangkong guys. Ayan. Yan ano siya? Ba guwapa? Liwat sa guwapa ang tangkong guys, liwat sa gabit-bit. Yan guys, ano pa siya? Kanang single and willing to mingle. Single pa kaday, di ba? Yes. Ayan guys, single. Asa nga ni mo, introduce yourself. Hi everyone, I'm Liza from the land of from the land bitang. Dili the land. Uy, utron sa kanang. Sige, take 2. From a place where chocolates are made of limestone. Bohol! Ano sa'yo, chiclets? Chocolate. Chiclets. Loading man yung host, guys. Loading. Wait, mama, I see you later, guys, ha? Kasi magbayad muna ako. Guys, maganda daw yung batong, katulad niya. Guys, talaga siya, kanang single pa talaga sa Liza. Single pa siya, di ba maganda guys? New version of Filipino beauty.
single and willing to mingle. Anybody, just comment below. Mag-comment lang kayo guys. Inquire. Tapi lang ning kilo ti. And then, yung batong guys ngayon is mahal. And it's pilang kilo doy? Pagtarong ba? Sure, oy. 20 kilo? Sa market, 70 per kilo? Market na? Mahal ng ano ngayon guys, batong pala. Ayan, Yes. 'di ba? It's expensive. Kaya kumain kayo ng batong kasi para maliwanag ang buhay galing sa Miralcong Paalala. Bye! Bye! Thank you! Ayan na guys, so yung lumang lupa galing dito sa kabila, so pwede natin dyan i-transfer. So, kasi hiniwalay niya, luma man din nato doy na. Kasi na ganyan yan guys, kasi yung pag may pumunta dito na bata, ganun ba, chuk inganon, tapos yung aso namin, inano yan. Ayan guys, maganda na si Palmira. Si Palmira. Si Bensyong ang lahat ng gumagawa niyan guys. So, kasi kami nag-exchange guys kasi ang gusto ko mag-carpentero. Tapos sa kanya siya lahat gumagawa kasi meron siyang green thumb. Doy na, sakto ron doy. Green thumb kasi hindi ako talaga nagtatanim ng mga bulaklak. Gusto ko lang sila tingnan pero di nila ako gusto pag sila ay itinanim. Ayan guys, bago lang ito, last December lang ni Doy na binigay ng mama ko to guys, tapos meron na siyang meron na siyang kanang salingsing, so i-transplant po ni nato Doy nimo kana. Mano man nga i-separate naman nimo. Ayan guys, so manong da naman dili man isa. Adjo i-separate karong daghan, wanay lain. Iimon tang ipar. Unsa kadak no more naman kay di apa man. What you think? Napa available? Doy kaning Palmira, doy gamay nun imong gitamnan sayang. Ha? Ito. Isuod man siya, maunang dako man. Kasi masok. Ini guys, kami simpan kitchel ini flower pot guys. Ini kanang Palmira kasi masok di rumah. Bagus ini kasi masok di rumah. Jadi ini di luar saja. Ayan. Yan. Kasi yung Palmira daw guys, maganda ipasok sa sa loob ng bahay. That's why we just put it in there, the small one. The small flower pot. So diha nimo ibutang ng snake plant. Ayan guys. So ako this time ako lang taga video. Kahapon ako yung So ayan. Ito guys, maganda ito siya. Hindi ako natapos no. Ito. Lahat ng mga bulaklak dito. Ito binigay ito ng mama ko. And then Palmira at saka yan putos guys. Yan binigay din ng mama ko. As in, na siya, buhay na buhay na. Yan. Ayan. Shout out, Uni, Makan Apala TV, Ajay TV. Shout out to you, Uni. Apakabarkaw sana. Terima kasih banyak, Uni. Annyeong hasayo. Ayan. Ayan na guys, yung ating isang variety ng snake plants. So, i-separate natin yung isa guys. Yan, Ang bilis niya guys. Ayan guys. Ganda.
transfer na 5. 5 na flower sa bagong flower pot. Ayan. Ayan guys, inayos na ni Bensyong yung lalagyan ng bulaklak dito sa banda. Ginamit niya yung mga bote ng beer at saka milk. Kasi nakatiwangwang lang, so better na ilagay dyan. Tinambakan niya ng lupa guys kasi hindi siya plain, hindi siya patag. So, ayan na guys. Yung gawa ni Bensyong. Tapos dito sa kabila, ayan, hindi pa siya bloom pero maganda na yan pag mag-bloom na siya guys, oh. Nice. Thank you kay Bensyong. Shout out kay Bensyong. Thank you very much.